para pala ang GG Hala, sinusunta ako no, yung vitamins kahit anong gawin ito ay pero in between the means. talagang sinusunta ako ayaw talaga ng katawan kung hindi rin ako basta basta unang lang gamit oh, maraming salamat po sa inyo 1,300 na yung nanonood sana umabot tayo ng 15,000 ngayong umaga malapit <laughs> na sana tayo na mag 5,000 di ba? Yung aktwal na nanonood sa atin, kahit mga 3,000 plus. Ngayon, tulad kahapon. Kahapon ano, nag-4,000 tayo kahapon. Ayan. So, dito muna tayo, mga kababayan, sa mga reactions po ninyo. Uh, kasama ko dito yung ating uh, eldest son. Ayan. Jun Ma Maninit, good morning, Sir Dan, watching from Pusod, From Pusod, ng Quezon City. Pusod, Pusod, ng Quezon City. Joy sobre minasa. Sedan, please consider and diligently search the Bible. We believe that trouble of this world will lead to the implementation of the National Sunday Law. Ah. Uh, Matagal ko na po na na-search yung scripture. Ito pong National Sunday Law. Kuha po ito. Alam ko na po yung doc doctrine ninyo. Kayo yung mga sabadista. Wala man akong against sa inyo na mga sabadista. Many of you urge me to search the scripture. Kaya lang, as I consider the, you know, uh, the doctrine from uh, your group, dadiskobre ko na Baka kasi masaktan ka lang pag sinabi ko. 'Di ko na idiretso. Ketenan <laughs> sa'yo. Ah. 'Di ko na lang po idiretso kundi kung the same, the same feeling po tayo. Ikaw siguro gusto mo akong maligpas kasi feeling mo mali 'yung aking uh, pinaniniwalaan. The same po ang feeling natin, mutual po tayo. I also urge you to please reconsider your ano, stand and search the Scripture. Anyway, pag uh, rapture po, either you or me ang maiiwan. Pag ikaw nang naiwan, ibig sabihin nun, yung position mo yung mali. Pag ako yung naiwan, anyway, during the time of tribulation, may pagkakataon pa doon na panood kong rapture eh. Movie. Doon sa panahon na yon, comes now the searching. Kaya lang, pwedeng mamatay ako doon. Kasi hahabulin tayo ng Antikristo. That, that will be the, you know, the, uh, the fate of, you know, uh, people that uh, were not saved during this uh, age of grace. Kasi itong age of grace natin, Patapos na ito eh. Nakikita natin yung mga signs. And you know, your uh, your stand, kukunti lang naman yung diferensya natin. Ang yung diferensya lang natin na nandun sa tinatawag mong Sunday Law at yung pag-ano, uh, pag-tawag uh, dito, pag-follow, just like uh, the Jew ng Sabbath Day. Ah... Uh, In my 20 years of uh, being uh, a Christian po, uh, before ako na pumosisyon, for your information lang, ano, for your background, before po akong pumosisyon, sinets ko yung lahat ng ori ng religion sa mundo, including Islam, Taoism, Hindu, Hindu, Hinduism, in all the sects, yung mga sikta, ah, ano yung mga posisyon nila, especially on Uh, on salvation, yun yung pinakang mahalaga doon. Nakita ko yung berinsya. And so, finally, with the, the guidance of the Holy Spirit, pinili ko na doon ako sa by grace alone, alone. By grace, We are saved, not of works, so that no one should boast. Kasi nga po, kung yung kaligtasan po natin ay uh, biyaya, tapos gawa, sasabihin natin doon sa ating Panginoon, uh, Lord, nakapasok ako rito, salamat din sa iyo, kasi... Naawa ka sa akin. Mahal mo ako kahit ako ay isang sinet. Pero dahil ako, mabuting tao man talaga ako, tulong ako ng tulong, ayun actually yung nakadagdag. Kaya ako nakapasok sa yung kaharian kasi mabuting tao ako. not of works so that no man should boast yung magandang uh, uh, gawa yung gawa maganda yon wala mang wala mang uh, masama sa magandang gawa ang masama mga kababayan yung masamang gawa pero yung magandang gawa masama uh, masama yung tao kasing ginawan mo ng maganda. <laughs> Yan po ah. So, gano'n na lang po tayo ha. Gano'n na lang po tayo. You urge me to search. I urge you as well to search. Okay na po tayo doon? hindi ko na lang po i-kukang kasi ayoko masaktan kayo. Ayoko masaktan kayo. Many times. Ang dami kong libro ninyo. Alam ba ninyo? Diyan, sa ano? Di ko man tinatapon yung libro ninyo. Ang dami nagbigay sa akin yan. Yung uh, The Great Controversy. Ah, oh, yeah. Dubli -dubli. Dubli -dubli yung... Pati yung mga magazines ninyo. Health and Home. Ah, diyan oh. oh. Pabalik-balik dito yung kaklasiko. Binibilan ko. dami-dami oh, diyan -dami oh. Sa mini library namin. Alam ko po yung posisyon ninyo. Alam ko po. Okay na tayo. Si Fidel iriher watching from Giginto, Bulacan. Pastor F. Eriger. Very informative, sir. Maraming maraming salamat. Daming pastor nanonood sa atin from uh, Ilocos to Sambuanga. As far as Sambuanga. Tumatawag sa atin at nagpapakilala sa ating pastor. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sige. Simeon, Colorado. Curfew po dito ng 24 hours sa Saudi. Wala kaming trabaho. Wala, walang sahod. Hindi kami makapunta sa embassy para humingi ng tulong. Walang taxi na pwedeng sakyan. Oh. Yun na nga po yung may tumawag sa akin, mangyak ngiyak Ah... Uh, appealing to the president and to our legislators. Pero I think uh, kino-consider na po yung belonging to the middle class. Kasi yung mga nasa abroad can be classified as belonging to the middle class family. They're not qualified to receive 5,000 pesos aid or 8,000 pesos na tulong. Sabi nila, wala man kaming trabaho rito. Mangiyak-ngiyak, naramdaman ko yung sakit mga kababayan sa kanilang loob. Wala kaming trabaho dito, hindi man kami makalabas. Hindi kami makapagpadala yung sweldo namin ranging from 12,000. Mayroon pa pala noon, kahit sa abroad. Yung mga katulong siguro, 12,000 a month to 17,000. Imagine that. Nasa abroad ka, ganun yung sweldo mo. Then, yung pamilya mo na iwan dito, hindi din makapaganap buhay, naka-quarantine, naka-lockdown, wala anap buhay. Hindi makapagtinda-tinda. Hindi makapagtrabaho din. Paano anya kami? So, I think it is being reconsidered And uh, baka sa next ano, next batch. Kasi yun nauna, na una, na-release na to eh. Yung budget, da i-download na sa baba. O oh, tama, download ano, pa-baba. <laughs> Na-download na rito. <laughs> Yung uh, pera, kaya lang, hindi pa nakakarating sa kamay ng mga beneficiaries. Kasi siyempre, it will take time. Mga kababayan, Two months siya na support. And uh, yung next batch siguro, baka kasama kayo. Those uh, belonging to the middle class. Anyway, sige po.